Nabahali ko ito guys, sasabihin ko sa kanya, pababayaran niya sa akin, bayaran ko. I'll take full responsibility. Guys, good morning. Yan, babalik ang lakay. So, dito na rin ako natulog kagabi. Dito na rin ako sa previous video vlog natin, no? Nag-deliver ako dito sa kagahapon, and after that dito na ako natulog kasi yun nga ang text ng dispatch natin. Sabi niya sa akin stay there in Saskatoon for the night. Meron pa akong 5 hours driving pero hindi na ako umalis. Malaman kung anong gagawin mo kinaumagaan, sabi sa akin. Ayun, magigising ko lang at nagkakape-kape. Magsisimula na ako mag-pre trip kasi tinext ako ng dispatch ko. Yan, sa sinabi sa akin, head towards Calgary, loading there today at 7 PM. You will need a washout before loading. Load goes to Vancouver. Papunta tayo ng Vancouver, guys. Yan. Samantalayin natin yung biyahe kasi malapit na ang winter. Kaya yung uwi ko sa bahay talaga, natulog lang ako ng 12 hours doon sa bahay. Marami naman akong driving hours kasi may mga recap na dumarating sa akin. Siyempre hindi natin masasabi, somewhere down the road baka abutin yung oras ko ng reset. Magre-reset na lang ako. Okay lang kahit mag-reset tayo sa karsada. Basta tuloy-tuloy lang yung biyahe natin. Alright, but anyway, first thing first, mag-ano muna tayo. Para ang swerte laging dumapo sa atin. Yan. Maglinis o muna natin tupin natin ang ating mga higaan para mas maswerte ang ating tulog. Yung swerteng dadapo sa atin. Yan, sabi rito. Binigay na yung load information ko, guys. Yan. Load information ko sa papuntang Vancouver. Kompleto na. Mayroon tayong load information. Pipick upin na lang mamaya, guys. At babaan na tayo at mag pre-trip na ako. Pre-tripin na natin itong unit natin. Make sure natin walang problema. Ilaw. Tara guys, baba tayo. Tara guys, baba tayo. Pre-trip as usual. Ang trabaho ng Lakay Trucker, pre-trip. Tripin natin ang ating unit. Malamig na guys, malamig na sa umaga. Ang sarap na matulog. Hindi yung minsan nagigising ako ng 3:30 ng madaling araw, magpapaidol ako sang init. Naku, kain na. Malambot. Lumambot na naman, linagyan ko na nga yan Lumambot na naman. But anyway, siyempre lights. Ilaw natin dito. Hindi pa tayo nakauwi kasi ng Winnipeg kaya hindi pa tayo nakakuha ng license plate. Pero nasabi ko na yun sa safety manager ko. Alright. Okay, make sure walang problema rito. Maraming timbangan na dadaanan. Ito na lang yung trabaho natin Hindi na dapat tayo tinatamad pa. Simpleng check na. Ano to? Tutukla pa na yata. Ano to? Normal pa kaya ito?
Normal kaya ito? Hindi, natatang. Hindi, kailangan ko picturean, sabihin ko rin sa dispatch, ano ko, safety ko. Yun guys, nakita natin. Okay, parang normal pa kaya ito? No? Ito nyo sa kabila, tingnan natin. Wala namang ganyan yun sa kabila. Parang cover lang yata sa ilalim. Normal pa kaya yan? Baka mamay, biglang sumabog yung airbag ko rito. Cover lang to, cover. Ano? Ayan. Anyway, pakiramdaman lang natin sa sa pagbiyahe natin at para makita natin kung problema nga yan o hindi. Okay, ilaw dito sa taas, sa baba. Ayos. Yan guys, andito ako sa diniliberan ko kagahapon, Saskatchewan. Check natin sa loob kung kailangan natin magpahugas. Marumi. Kailangan kong magpahugas guys. Kailangan natin magpahugas. Ano? Kadumi. Marami naman tayong madadaan ng mga madadaan ng pagpapahugasan. Kaya pahugas na lang tayo. Hindi pwedeng pulot-pulot ito. Hindi pwedeng hugasan natin talaga. Puro pa yatang penny. Hindi pwedeng hindi pwedeng walis-walis. Hugas to hugas. Alright. Right trip. Right. Yan guys. Make sure walang problema sa unit yan. Ang daming langaw guys, nakakainis. Tignan mo. Kasi nga ganito nga yung oras nga ng panahon ng taglangaw, yung basa ang kapaligiran. Ayun, ang daming langaw. Ito kaya nang galing tong mga langaw na to. Kasi dito, yan basa, may tubig diyan. Sana, kaya nga hindi ko binubuksan yung truck ko na at baka mamaya pasukin ako ng mga langaw to, doon mangitlog, puta. Ang daming mga magot. Paktay na. Alright guys, everything is clear. Tara, lights. Okay. Alright guys, tara. Masaya ang lakay. Hindi, lagi ko pinagdarasal yung bigyan ng pangarga. Thank you Lord. May pangarga tayong binigay sa akin. Now, punta tayo ng Calgary. Ano ba sabi rito sa aking GPS kung ilang ba yung pipikapan natin? Please drive to highlighted route. Save. Ilang oras ba? Going to Americold, Calgary. Ilang oras ba hanggang doon sa pipikapan natin? Please drive to highlighted route. Okay. 6 na oras. 358 miles. Guys? 358 miles hanggang Calgary dito sa pipikapan natin. Okay. Ayaw niya tayo magpatumpik-tumpik pa. Mamaya na ako mag-almusal. Hindi pa ako gutom Hanap ako ng paraan kung paano ko may singit yung workout ko. Siguro mamaya pagka nakahanap ako ng pagpapalinisan natin kasi kailangan ko magpahugas ng trailer para rekta-rekta na tayo. Malinis, walang problema. Okay guys, let's go!
Kindersley, experience our energy. Guys Highway 7 na tayo. Kumbaga, andito na tayo sa Kindersley. Now. Sana may makita tayo ritong pagpapahugasan ng trailer natin. May pahabol yung dispatch ko. Sabi niya sa akin hugasan mo yung trailer mong yan, i-drop mo sa Ocean Trailer Calgary. After that, pick upin mo yung isang trailer. Sabi ko na nga ba, ganun ang mangyayari. Tuloy, kailangan ko pang magpahugas ng trailer. Ito yung isang ko. Sana hindi ko napahugasan to kasi gastos na naman. Although babayaran naman nila, pero wala akong pera na dala na na yung cash. Ang mangyayari, credit card ko, may interest na naman sa credit card ko yun. Kaya sana kung hinugasan ko ito, hugasan ko na ito na lang sana kahit yung gamitin ko sa rail kong pera. Ang malupit, ang masakit niyan kapag yung gagamitin nating trailer na isang gagamitin natin, kailangan ko pang pahugasan. Tapos na tayo naman yan. Kailangan ko ulit bayaran yon. Another na naman, dagdag na naman yon sa ng credit card ko kasi hindi naman ako nag-aano ng cash kasi guys sa sa pitaka ko ng malaking halaga. Alright, saan kaya tayo dito magpapa-truck wash? Wala, baka meron dyan somewhere down the road. Kindersley. Fountain Tire. Ito saan ba to? Okay, Jess, ayan. Nakahanap tayo ng pagpapahugasan ng ating trailer. Guys, dito tayo sa Hana, Saskatchewan. Ayun, napakalaking wash. Trailer wash lang tayo, trailer wash. Tapos i-drop natin to, kunin natin yung isang trailer. Baka kailangan na naman natin magpahugas. Naku, tayo na. Lagi-lagi na lang tayo nagpapahugas. Sabang exit yata yan Baka exit yan. Exit yan. Doon tayo sa kabila. They open? They open? What's that? Are they open? Where? The washout? Oh, ito okay. Alright. Akala ko galing siya sa hopefully open sila para sa ganun makapagpahugas na tayo rito. Sana magtanggap sila ng credit card, wala akong cash paano pahugas nila rito?
tayo doon sa ano nila. Paano kayo magpunta pa yata ako sa harapan. Ano, may open. Baka coin naman ito, baka coin. Baba tayo, baka coin naman ito. Ako pa yata yung maghuhugas ng sarili ko nito. Ah. Alright guys, walang tao. Mikot na ako dun sa harapan, wala rin. Walang tao. Hanap tayo ng iba. Basta. Ay, walang tao. Hanap tayo. Laki-laking truck was na nakalagay. Wala naman palang tao. Hindi naman operational. Ayan o. Anyway, tara. Hanap tayo ng ibang mapagpaugasan. Trans-Canada Highway 1. Wala talaga akong nakitang magpapaugasan natin dyan sa part ng Saskatoon o Saskatchewan. Hopefully dito sa banda rito meron. Continue. Otherwise kung wala, doon na lang tayo sa Calgary. Marami doon. Nagkalat doon. Alright guys, arrive is Strathmore, Alberta. Baka sakali dito meron. In 1 3/4 miles, keep left on Highway 1. Meron tayo sanang madaanan dito. Paugasan natin to. Marumi. Nakita nyo naman kanina guys, no? Sana naman yung isang trailer doon malinis na para hindi ko napahugasan. Mahirap na, baka mamaya marumi pa rin. Oras na ba? Alas 4 na. Kailangan pa tayong magpahugas. Sana meron dito.
left to Highway 1. Wala yatang paugasan dito sa truck mo. Wala akong makita, mga lude. Diretso pa tayo sa Calgary nito. Wala. Continue on Highway 1. Ito yata. Ito, car, truck, and pet wash. Ito. Meron dito guys. Sa bakas. Pasukin na natin yan para matapos na yung ating responsibilidad para sa trailer na to. Turn left on Westmount Drive, then take the second left. Yun. Truck RB, mga kung ano-ano. Sabi ko na nga ba, meron dito. Sibling Turn wala. left on Westmount Drive, then take the second left. Problema nito baka mamaya ako pa. Baka hulog-hulugan pa ito. Patay. Ay hindi, may tao. Yes. May tao. Masabi ko yata. Masabi ko yata. Sari-sarili yata to. Patay tayo. What's the office? Maybe inside. What is this? My credit card. Oh, swap my credit card? Yeah. Oh. So they gonna give a receipt? I think if you go in after, I think you go in down that end. I'm gonna ask her.
Ayun yata oh. Hi. So how to use that? It's that for personal self-service. Yeah, self-service. So how to can I buy here or what is that coin or what? You can just tap your card over there, and you want just to go on the back side or the front as well. No, only in the trailer, inside the trailer. Inside the trailer, then you just need the rinse, right? Yeah, rinse only. Yeah, rinse only. So there are 2 meters. You can see which one you want to use, Okay. and just tap your card, and It give the receipt? yeah, so you can grab the receipt from there. Oh, okay. So here now? No, when you done. Oh, when come back, I'll come to see you? No, when you just can come down and tap your card there, then press 1, your receipt will be common. Oh, so I have to tap the card in there too? Yeah. Okay, sure. This one is just for the receipt, and when you done, don't forget to press the stop button. Otherwise, your meter will be running and you will get charged. Oh, so I have to stop the button there. Okay. Sure, thank you. Sarili pa pala ito. Yatras ko. Atras natin. Hugasan ko muna tong ano ko. Itong i-rinse ko lang ito. Kailangan kong i-rinse itong aking ano. Patay muna natin. I-rinse muna natin, guys. So, ito. Credit card. Okay. Minimum, oh yan, checking card. Amount, oh, 90. Charge $2. Ready na ba yan? Start. Oh shit. Mali yata. Okay, yun yata yun. 2, 3. Nagka-count na. Hindi ko kasi alam ito, guys, eh. First time natin gamitin ito, eh. Yun.
Kailangan natin na isama na rin ito. Parehas lang yan ang bayad. Hindi abot, ito. Okay. 6 minutes. $14 charge. Saan ba yung sabon nila? Ito. Sabon ba to? Ito yata. Instruction 1, spray foam, rinse soap foam. Ano ba yan? Wala namang lumalabas, foam.
Ay! Saan ang start nito? Ba yan? Yun. Deserving ng truck natin maugasan. Deserving ni Cordapia. Friends, isprayan natin yung mga bags doon. Maraming bags ito eh. Yun.
Akyatin natin. Okay, sa kabilang side, tapos trailer na.
Ang daming bugs talaga oh. Di basta matanggal yung bugs. Yun tayo sa kabila. Ayan guys, natapos ko na yung ano, nalobat yung aking ano, nalobat yung aking GoPro. Natapos ko na rin yung trailer. Nalubat ang GoPro ko kaya hindi ko na videoan itong loob, pero malinis na to. Ano? Oh, tumutulo-tulo pa. Nabalik ko ito guys, sasabihin ko sa kanya, pababayaran niya sa akin, bayaran ko. I'll take full responsibility. Alright guys, inaantay ko yung babae.
lumabas pa 15 minutes, kailangan ko yung resibo. Wala, nabali ko yung ano nila doon, sasabihin ko rin sa kanila yan kung magkano babayaran ko yun. Hindi pwedeng takbuhan yung responsibilidad. I take responsibility on that. Asan ka na? Tagal mo naman. Break time yata, bumili yata pagkain niya. Kung wala pa dito after mga 10 minutes, alis na ako. Kaya mo na yung resibo. Bira. 20 oh. 5:20 na guys. Nakita natin cellphone ko. Pag wala pa dito siya ng 5 minutes, alis na ako. Wala akong magagawa eh. Wala eh. Nakita na niya rin kaganina yung ano, nabaling ano na yon. Huwag mong bagsak, nabali mo na pala, sabi sa akin eh. Babayaran ko sana. Kung matagal siya, tinawagan ko na eh. Sabi niya eh 5 minutes eh. 5 minutes siya ng 5 minutes. At tagal eh. May pick up appointment pa naman ako ng alas 7. Paano natin ma-apura yun? Kung makukuha yun? Kung dahil lamang sa resibo na yan. Ay nako. Bilis. Wala na guys. Wala, matagal yata ito. Hindi ko nakukunin yung resibo. Tawagan ko. Pahala na siya dyan sa nabaling yan. Padala na lang siya ng invoice dun sa Torque. You have reached the voicemail box of 778798067. Ano? Madali lang naman ikabit yan. To Ano? leave a message, wait for the tone. Wala? Tayo. Wala. Tayin ko pa yan. Wala na. Madidili pala yung pick up ko dahil lamang dyan sa ano na yan. Tara guys, tara na. Hindi ko nakukunin yung resibo ko. Wala ko nga kailan ito. Isang oras ako dito. Tawagan ko pa. Saan tawag? Hello? You have I'm reached leaving now. the voicemail box of Wala na to. 778798067. To leave a message, wait for the tone. If you want to leave your number only, press 1. I'm leaving now. I'm not gonna wait for you now anymore. I have a pickup. I'm gonna be late. Okay. Tama. Wala na, wala. Antayin ko pa yun. Kung saan siya pumunta. Nag-break time, kumain siguro. Tara na guys. Dahil lamang dyan sa resibo na yun, madaantala pa yung ano, biyahe ko. Turn left on Westmount Road, then take the first right. Di man lang niya ako hinintay. Gusto niya talagang pasukin. Ay nako. Saan ka nagpunta? Ayan na natin guys. Tara na. 30 minutes pa to Calgary.
Alright guys, diretsuhin ko na to. Focus na ako kasi ang pick up ko sinabi ng aking dispatch alas 7, 5:30 na. Ay, ito matawag sa akin. I just left. Hello? Hey, you left? Yeah, I just left. I have a pickup for what do you call this? 7 AM in Calgary, PM in Calgary. Can you email me the In the office right now. You office? No, I already left. I already Trans-Canada Highway 1. You are on the lights, right? I passed already in the lights. Oh yeah. I saw you. Yeah. Okay then. Can you email me the receipt? Ano tayo? Ba yan? Kailangan ko yung receipt, baka pwede niyang i-email sa akin. Hello, can you email me the receipt? Sure, send me your email address and your 4-digit number of the card. Yeah, I will text you. This is your number. Okay. How about the one that I broke? Are you going to charge me for that? No worries. Oh, so I'm sorry about that. I don't realize I broke it. I'm not running away for the responsibility, but I'm sorry about that, okay? Yeah, but the way you are throwing it, it should be broken, right? So it's your responsibility to use it carefully. Yeah, yes. Next time I will be more careful. Yeah, sure. Just send me your card, the last 4-digit number and your email ID. Yes, I will text in this number, okay? Okay then. Perfect. Thank you. Okay. Okay, guys. No worries. Maayos naman. Alright. Let's go guys. Di na ako magpatumpik-tumpik pa. Ayun guys, narinig naman natin, no? Tinawagan natin, kausap natin. At hindi natin tinatakbuhan yung responsibilidad. Nangyayari talaga. Hindi ko akalain na mababali yon. Hindi ko na siya mahintay. Gawa nga ng meron akong pick up ng alas 7. Anong oras na ba? Okay. 5:30 na eh. Baka hindi ko abutin. Kasi ang gagawin ko rito, idadrop ko pa itong trailer kong ito doon. At pagkatapos ihuhook ko yung trailer na isa doon. Yun yung gagamitin ko. Matrabaho kasi itong pinagawa nila sa akin eh. Kailangan pang papalitan ko ng trailer. Dapat sana, kung kahapon pa sana nila ako inutusang Calgary, nandun na dapat ako. Eh hindi sana ako nagkabiriya-biriya o natagalan ng ganito. Nagkaantay na lang sana ako doon. But anyway, sana umabot tayo. Ayun, ang sabi ng babae, yun nga, napag-usapan, email na lang niya yung resibo. Padala ko na lang sa kanya yung email address ko, tapos yung last 4-digit number ng aking credit card na ginamit para pa-reimburse pa rin natin sa port. Yun guys. Take the exit on the right to Highway 797 South, then keep left. Patrating na natin to, hindi na tayo magtatagal. Okay. Your call has been forwarded to voicemail. The person you are trying to reach is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up. Alright. Hi. Did you receive my text, my email address, and my last 4 digit of my card? Please call me back, okay? You on Highway To this 56. number, it appear into your phone. Okay, bye. Ito, si Raylan. Hello? Paano may tawag ka? Ha? Tinatawagan ko yung Tawag ka? Ganun ba? Kumusta dyan? Ay, ayos naman. Saan ka? Arkansas. Arkansas, oh. Para tawagan kita. Mayroon lang akong tinatawagan. Okay, sige.
Ay, yes, tawagan ko ulit mamaya. Baka nasa washroom yun. Okay guys, dito na tayo sa Ocean Thriller. Drop natin to, tapos i-hook natin yung isa, tapos punta na tayo sa pick up. Naghahabol na ako, isang oras na lang. Baka mamaya malit pa ako, pa-cancel pa yung load ko eh. Ayoko nang magantay. Kailan maganda-ganda pa naman yung binibigay sa ating pangargang ngayon eh. Si nanay oh. Babae ba yan? Yan yung madalas ano eh. Yan yung madalas sa ay hindi, lalaki ngayon siya. Magtanong kung ano, loaded ba o empty. Okay, thanks. You're such a nice guy. Hanapin ko na lang yung trailer ko guys. Drop ko to. Maluwag ngayon ah. Ito magkatabi lang. Ayun yung trailer na dadamputin natin. Free tripin nating maigi yan. Kasi mayroon akong hinala na pupunta tayo ng Oregon. Kasi yan ang binigay sa akin eh, multi temperature. Okay, so drop equipment, drop natin to. Report, remove. Okay. Tapos add 1443 M. Check natin. Ah, 1443 M nga. Trailer natin, ito nakatabi natin. Guys, mag-top na natin. Nakahugas lang ng konti si Cordapia. Tama na yan. Nagmamadali tayo. Kuskusin ko sanang maigi eh. Wala na akong panahon para kuskusin yun. Hindi ko naman kasi akalain na ganun na ano guys eh, katagal yung hugas to. Nakala ko sila eh. Okay, check na natin dito. Oh, okay na to. Walang anong problema. Alright, tignan natin dito.
Oh, malinis. Wow, yan ang gusto ko, malinis. Malinis ang trailer natin, walang problema. Oh, malinis, malinis. It's clean. Very clean. Kaya hindi na ako magpapahugas. Alright guys, malinis, malinis, malinis. Thank you. May Vulcan, yan, tara. Wala nang pahugas yan. Malinis, malinis. Lock natin to kasi baka mamaya mawala. Ride. Yan. Para mag-supply siya. Kalahati. Ihon natin para makita na natin kung ano. Sabi ni Boss Darrell, copy. Canadian dollar sabi niya. Side by side lang yung aking trailer na dadamputin, oh. Tag-test. Ay, mababa. Mataas yung ating ano, kaya kailangan natin ibaba. Babaan natin to. Tag-test. Yun, kumagat na. Okay. Zone 1. Set point 0. Lagay natin 0. Yes. Sonto, lagay natin 28. O tama-tama, 28 ang set point. Exit, mamaya na yan. Alright. Siyempre, natin kalimutan i-pre-trip ito. Yun lang talaga ang trabaho natin, pre-tripping na natin. (2026) May, June next year.
guys, ayan, dito na tayo sa pipikapan natin. At nisit up ko na rin yung aking airline doon. Pinababa niya. At nandito na yung text ng babae. Sabi niya sa text niya rito, check your email. Ayan, check natin yung email ko. Okay, so ito na from Jaga B. Please find file attached. Alright. Okay, so ito, ilan ba to? Total 45. Tapos 69 yung aking Auto Paradise Car and Truck and Pit Wash. 603 Wismont Road. Ayan, credit card ko yung ginamit ko. So, ayan, nilabas niya siguro doon. Tapos, na-print na niyang ganyan. So, bali 69. Tapos 45. So, 69 plus 45. Puro trailer wash ito. Trailer wash. So yung truck ko dito is $69 guys, yung truck ko, kasi sarili kong truck yon, kaya babayaran ko yon, yung truck na yon, $69. So tapos yung sa baba is trailer 45 lang sa trailer, kasi saglit lang naman yan yung binigay niya sa akin. Mali lang kasi yung ayun yung tao. Ayun siya, chini-check niya. Ayun. Everything okay? Thank you. Okay. Yes. So bale, nakagastos ako doon guys ng magkano ba to? 69 plus 45. Plus 45 equals 114. So yung trailer is $45. Ayun guys. Hindi naman niya kinaltas, hindi naman niya ako kinaltasan ng bayad sa sa nasira ko. Nabali natin yung pressure handle yata yun, yung basta nakita niyo naman kaganina, yun. Nagantay pa tayo doon ng matagal sa kanya. Bumili siguro ng pagkain niya. Mabinigay naman natin credit card natin. Sabi ko naman sa kanya, i-charge na lang niya ako o ano man. Basta importante, hindi ko tinakbuhan. Tinawagan ko pa rin siya. But anyway guys, antayin ko lang ito. At pagkatapos nito, ilalarga na tayo. Papunta tayo ngayon ng Vancouver. This one won't take long. Hindi magtatagal ito guys. Antayin ko lang. Tapos guys, temperature check natin. Meron pa tayong ilang oras pa ba yung driving hours natin dito? 4 hours and 49 minutes. Ayan guys, nakuha ko yung papel. At lalarga na tayo, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Yung email sa akin dito na guys, na resibo nung babae doon sa truck wash, bali pumapa, nailagay niya puro trailer ito So yung $69, yun yung tractor ko. Tapos itong sa baba, ito yung ito yung sa trailer. So ayan, nakita nyo dyan sa aking sa inyong
tas ay sa inyong screen. Babaguhin ko yan, tatawagan ko sila, sabihin kong yung ano lang ang para sa inyo dyan, at sa akin yung $70 o $69. Alright guys, ay magdadrive pa ako kahit 2 oras para malapit na ako bukas. So paano guys, putulin ko na yung video vlog natin dito. Ganun lang kapag meron tayong aberyang magawa, huwag natin takbuhan. Just harapin natin para sa ganun walang maging problema. Thank you guys for watching. Ingat kayo lagi. Kita-kita tayo sa Vancouver na to. Peace up. Yes! Bye. Lakai Tracker.